So now let's proceed to our sample number 1. Given the cross-section nodes of an earthwork between station 5,000 and 5 plus 075, assume width of the road is equals to 10 meters. Compute the volume between the two stations using end area method, Prismoidal formula, Prismoidal correction. So, unang gagamitin muna natin is yung end area method. So, usually sa mga nodes, sa mga road works, ito yung makikita mong mga nodes. So, paano po natin i-drawing yung mga nodes na to? So, kapag sinabing center, center. Pag sinabing right, eto. Pag sinabing left, etong point na to. So, meaning to say, for the problem number 1, meron tayong 3-level section. So, sa mga roadworks, sa mga cross-section nodes, yung laging nasa taas is yung X coordinate, tapos yung Y coordinate naman sa baba. So, kung ipa-plot natin, una muna sa center, 0. So, 0 naman dito, di ba? So, mangyayari is 0, tapos yung height niya is 1.8. So, lalagay natin dito 0 over 1.8. So, okay na tayo dito. Next naman is dun sa right naman. 8.45. So, 8.45. 8.45 daw to. 8.45 ha. Ito yung origin natin. So, 8.45 x. Tapos, yung y daw niya is 2.3. So, okay na yan. Sa left naman, so, since sinabing left yan, kapag nasa left tayo ng Cartesian plane, kasi Cartesian yan, x and y plane, laging negative yung nasa left. So, negative yung ating x coordinate dito, all over yung height niya. Since nasa taas, kaya positive yan, which is 1.4. So, paano naman natin malalaman yung ordinates ng dalawang points na yan? So, sinabi sa problem na meron tayo width of road na 10 meters. So, i-divide lang natin yung 10 meters. So, meron tayong take pa 5 meters dito. So, yung point na yan, meron siyang 5. Positive 5 kasi nasa right, over 0 naman kasi 0 yung y coordinate niya. So, dito negative 5 kasi nasa left siya, all over 0. So, ito yung magsisilbing area 1 natin. So, yung station 1 natin dito, ito yung magsisilbing area 1. Tapos, ito yung area 2. So, ito yung magiging area 1 natin. So, yun. So, let's proceed naman dito sa ating station 5 plus 075. Meron siyang 0, 1.2. So, 0 yung x niya, 1.2 yung y niya, 0 all over 1.2. Dito naman sa right, since nasa right yan, positive yung x, 7.75 all over yung height niya na 1.5. So, dun tayo sa bandang left. Since nasa left siya, magiging negative yung x niya. Kaya negative 8 over 2. So, kalahatiin lang natin yung width of the road. So, 5, 0. Ito naman, negative 5, 0. So, ito na yung magsisilbing area 2 natin. So, yung length of the road natin is, pag minus lang natin sa mga station natin, station 2 minus station 1,
meron tayong length of the road na 75 meters. So, kung matatandaan ninyo yung figure na to, pina-plate ko siya, pinakuha ko yung area niya para malaman ko kung marunong kayong kumuha ng area. So, meron tayong 2 methods or 3 methods, I may say, na pwede natin gawin dito. Pwede natin gamitin yung triangle method. Pwede natin paghatiin yung mga yan sa mga triangles. Assuming na straight line mga yan. So, meron tayong 4 na triangle. Pwedeng using yung ginawa naman ng iba na coordinate method. Or, wala akong nakita atang gumawa ng rule of thumb. So, gamitin muna natin is yung using triangles. By triangle method, gagamitin mo yung formula na 1/2 base times height. So, kung i-generalize natin yan, since ilan yan? 1, 2, 3, 4. 4 na triangles. So, kung pag-a-add natin yung bawat triangles, so, mangyayari is mapapalabas na lang si 1/2. Kasi siya yung magsisilbing common factor niya. So, mangyayari yung area magiging 1/2. Complete na natin. Times. So, consider natin muna yung isang triangle na to. Ano yung base niya? 5. Ano yung height niya? Ano yung height niya? 1.4. Plus, consider triangle 2 naman. So, eto, yung base niya, which is equal to 1.8 times yung ano na, 7.41 na height niya. 7.1 pala, eto. 7.1 plus, consider natin yung triangle 3. So, parehas lang sila ng base, which is 1.8 times ano yung height niya? Etong x, which is equals to 8.45 plus yung last triangle natin na pang-apat. So, yung base is 5 multiply by yung height niya, which is siya naman yung y, equal siya sa 2.3. Kung i-input natin sa calculator yan, ang magiging answer is equals to 23.245 square meter. So, yung iba ginawa naman is coordinate method. Next na tuturo ko sa inyo is by rule of thumb. So, yung formula for rule of thumb is equals to area is equals to 1/2 y times yung x na preceding minus x na succeeding. So, bibigyan ko kayo ng example. Area is equals to, since ilang triangle siya? 4. Since 4 na triangle siya, meron tayong common factor na 1/2. Ilagay natin siya sa pinaka sa labas. So, y, pili tayo ng ordinate. Let's say, ito yung consider kong ordinate, 1.4. So, lalagay ko 1.4. Sa ating problem, sa ating formula pala, xa minus xb. So, meron tayong ordinate na meron tayong y na 1.4. So, i-consider natin yung xa tsaka xb. Sino ba si xa tsaka si xb? So, depende kung saan yung ikot na gusto mo. So, ako kasi, yung pipiliin kong ikot is pag ganyan.
So, yung XA ko niyan is, ano yung X before si 1.4? Etong 0. Minus, ano yung X pagkatapos ni 1.4? Si negative 5. So, since negative 5 yan, negative times negative, magpa-positive yan. Gets ba? O bigyan natin ng another example sa mga hindi pa nakakasunod. So, plus, let's say etong 1.8 naman. Ano yung X before ng 1.8? Etong 8.45. Minus, so ano yung X after ng 1.8? Etong negative 7.5. 7.1 pala. Plus, consider naman natin ulit etong 2.3. Ano yung 2.3? Ano yung X before ng 2.3? Etong 5. Tama? Minus yung X after ng 2.3, which is yung X before pala ng 2.3, yung 0. Yan. So, area is equals to 23.245 square meter. Kung bibigyan natin yan ng summary, yung rule of thumb, i-consider mo lang yung mga heights, yung mga y natin. Tapos, ipagmaminus mo lang yung mga x natin. So, ulitin natin. Consider natin yung 1.4. Ano yung x before ng 1.4? Etong 0. Tama? Minus yung x after ng 1.4. So, etong negative 5. So, consider natin susunod yung height na 1.8. 1.8. Ano yung x before ng 1.8? Etong 8.45. Minus yung x after ng 1.8, which is negative 7.1. Ganun lang siya. Diba? So, ganun yung rule of thumb natin. Next is, consider naman natin yung area 2. Pwede mong gamitin yung by triangle method. Wherein dito sa triangle method, ine-neglect natin yung sign. Dito sa rule of thumb, i-consider natin yung sign. So, let's now proceed sa pagkuha ng area 2 natin. So, gagamitin natin yung rule of thumb para masanay tayo. Area 2 is equals to 1/2. So, i-consider muna nating height is yung 2 multiplied by 2. So, etong 0 minus yung x pagkatapos ng 2, which is negative 5, plus, consider natin susunod na height na 1.2. Ano yung x before ng 1.2? Etong 7.75 minus yung x na after ng 1.2, negative 8, plus etong height na 1.5. So yung x na before niya is 5 minus 0. Area 2 now is equals to 18.2 square meter. So, makukuha na natin yung volume natin using end area. So, area 1 plus area 2 all over 2 times L. So, anong area 1 natin? 23.245 plus 18.2 all over 2 times natin by 75.
So, yung area natin is equal, yung volume natin is equal siya sa 1,554.19 cubic meter. Ayan. So, nakuha na natin yung volume ng section natin using profile natin using volume using end area method. So, kung bibigyan natin ng recap, nire-require tayo sa problem na kunin yung volume using prismoidal. So, yung formula dyan is L over 6 times area 1 plus 4 times mo yung area middle plus area 2. So, okay na yung area 1 natin. Okay na din yung area 2. Meron na tayong mga given. Ito yung value ng area 2. Tapos, ito yung value ng area 1 natin. Ngayon, problema niyan is paano po natin kukunin yung area middle natin. So, huwag ninyong ipag-average yung area 1 tsaka area 2 para makuha yung area middle. Kasi magsasame yung answer mo dun sa formula using end area. So, gagamitin natin dito is i-average natin yung mga ordinates ng area 1 tsaka area 2. So, unahin natin sa taas. Negative 7.1 plus 8 all over 2. So, meron tayong answer na negative 7.55 over ito namang 1.4 plus 2 divided by 2. So, 1.7. So, gano'n lang. I-average mo lang. Dito i-average lang natin yung mga ordinates natin. So, let's say, ito naman, consider natin. Since ito, 0 naman siya, 0 plus 0 all over 2 is 0. So, 1.2 plus 1.8 divided by 2. So, meron tayong 1.5. So, 7.75 plus 8.45 divided by 2. So, meron tayong 8.1. 1.5 plus 2.3 divided by 2. So, meron tayong 1.9. So, 5 plus 5 all over 2. So, meron tayong 5 pa rin, all over 0. Negative 5 all over 0. So, since eto na yung magsisilbing area middle natin. So, kinuha natin yan kasi in-average natin yung mga x at saka mga y ng area 1 at saka area 2. So, eto na yung magsisilbing area middle natin. So, paano natin ito yung mga sunod ko yung mga given values ng area 1, area 2, tsaka volume n na na-compute natin. So, paano natin makukuha yung area middle? Using rule of thumb na lang siguro. 1/2. So, yung magko-consider tayo ng height, isang height. Let's say yung unang height natin is eto muna. Saan ba? Etong 1.7 muna. 1.7 multiplied natin by yung is 0 minus negative 5. Magpa-positive yan mamaya. Tapos, etong 1.5. So, yung sumunod is 8.1 minus negative 7.55 plus yung 1.9. Yung mag-ano sa kanya is 5 minus 0. So, makukuha na natin yung value ng area middle natin, which is equal to 20.7375 square meter. So, since kumpleto na yung area middle natin, yung area 1, area 2, makukuha na natin yung volume
using Prismoidal. So, gagamitin na natin yung mga na-compute nating values sa ating formula. So, VP is equals to, length natin is 75 meter all over 6 multiplied by area 1, 23.245 plus 4 times natin yung area middle, 20.7375 plus yung area 2 natin which is 18.2. VP is equals to 1554.94 square meter. So ngayon, isa to sa mga answer natin sa problem. Susunod na nire-require is yung merong prismoidal correction. Yung VCP natin. Paano natin makukuha yung VCP? So, gagamitin lang natin yung formula na L over 12 times natin yung C1 minus C2 over D1 minus D2. So, yung C1 tsaka C2, ito lang yung yung y-ordinate na nasa gitna. So, let's say, example, etong area middle natin, yung C1 niya is yung 1.5 kasi ito yung nakapagitna. So, yung center height natin. Yung D1 naman, let's say yung D1 ng etong area middle natin is pag-a-add mo lang yung coordinates nito, 7.55 at saka 8.1. So, sa natin dun sa area 1 natin, yung C1 natin doon is equal siya sa 1.8. Yung C2 naman, equals naman siya sa 1.2. So, yung D1, makukuha mo siya pag-a-add mo lang yung mga X sa right at saka yung X sa left. Sa pag-a-add mo sila, so, makukuha mo is 15.55 yung D2, ganun din. Pag-a-add mo yung X right tsaka X left, 8.1 plus 7.55. So, yung makukumpute natin doon is 15.75. So, yung formula is X right plus X left. So, ilalagay na natin yung formula. Substitute na natin. VCP is equals to 75 yung length over 12. Yung C1 is 1.8 minus 1.2. Yung D1 natin is 15.55 minus 15.75 equals VCP is equals to negative 0.75 square meter. So, para makuha natin yung volume ng merong prismoidal correction, gagamitin natin yung VE plus yung VCP. Since yung VCP natin is negative, mababawas yung end area natin. Yung volume na na-compute. Minus yung mali pala yung formula ko. Naka-minus lagi yung VE natin. So, minus natin. Minus negative 0.75. So, sorry. Is equals to, so yung magiging answer natin is 1554.94 cubic meters. So uulitin ko, minus lagi pala to yung VC natin. VE minus VCP. So ito yung answer natin.